Ayan ang pre-swab test namin. Kasi hindi allegedly, confirm na may positive dito sa building namin. Kaya magkakaroon ngayon ng random swab test. Kasi untraceable daw yung kung saan niya nakuha yung virus niya na yun. Nakukuha lang kagabi. Ayan, katatapos ko lang mag-swab test kasi may nag-positive sa building namin. Kaya mandatory silang nagsa-swab test ngayon sa aming mga kapitbahay, mga residente sa building na nagkaroon ng positive. Kaya ayan, ang mga swab team. Katatapos lang namin, ang daming pila. Ayan, ganyan sila ka-alerto pagka mga alert. Isa lang yung nag-positive pero tingnan nyo, sa gabi lang nila pinick up. Tapos ngayon, may swab team na silang naka-alerto na nag-swab test lahat ng mga nakatira dito sa building na to.